Hello guys! Hello guys! Welcome back again to my channel, and today's video gagawa ako ng isang tutorial video. This is my first time na magsasalita ako sa videos ko kasi usually hindi ako nagpapakita ng mukha or hindi ako nagsasalita. Hello guys! Welcome back again to my channel. Actually, this video, may dalawang bagay lang ang kailanganin natin. So, hello guys! Welcome back again to my channel, and today's video I'm going to make a tutorial video, which is I'm going to teach you how to make a YouTube channel using your mobile phone. Mobile phone lang yung gagamitin natin kasi alam ko usually yung mga tao merong mga cellphone. So para madali lang yung access, hindi na kailangan ng mga laptop or computers para gumawa ng YouTube channel. So kung meron kang cellphone, pwede mo itong gawin. Actually, this YouTube channel na ginagamit ko, ginawa ko lang to using my phone. Hindi ako gumamit ng laptop or computer kasi wala ako nun. So, alam ko, meron kayong cellphone. So, pwede nyo lang gawin or gumawa ng YouTube channel para makapag-explore kayo sa YouTube platform. So, umpisahan na natin ang ating tutorial video, which is how to make a YouTube channel using your mobile phone. So, dito na tayo sa ating cellphone. Open lang yun natin yung cellphone natin. Yung first step is punta tayo sa settings. Scroll down lang natin. Hanapin natin yung accounts and sync. Add an account and Google. Makikita yung Google doon. I-click nyo lang yung Google. And after nyo yung i-click, ito yung mag-a-appear sa screen nyo. Wait lang natin. Siyempre, i-open nyo yung mga data nyo kasi hindi kayo makaka-access ng ganito kung hindi open yung internet data nyo. So, sign in with your Google account. Pag mayroon ka ng Google account, you just have to sign in. Pero kung wala pa, kung gusto nyo gumamit ng ibang account para sa YouTube channel nyo, pwede kayong gumawa ng ibang account. Or, sa baba siya, create an account for myself. And then, sign up lang. To, for example ko lang to nag-sign up ako ng bago. Yes. Mag-filled up lang kung ano yung gusto nyong first name at saka yung last name. And after that, click next. And then, basic information, enter your birthday. Birthday at saka yung gender nyo. Yan. At saka, after that, click next. Choose your Gmail address. Or you can create your own Gmail address if you want to. And then after that, please click next. At saka, create a strong password. Mix password. Yes. Hintayin lang natin kasi parang naglalag. Yan. I already done. And after that, ito yung mag-appear sa screen nyo. Scroll down lang natin Scroll down lang. Skip lang muna. Then ito, review your account info. Next. Scroll down. I agree. Ito yung mag-appear sa screen nyo, guys. And dyan na. And then after that, babalik kayo sa account sa settings at nandiyan na yung ginawa nyong Google account. Mag-a-appear na siya. And then, back lang natin.
So again, ito, punta tayo sa ating YouTube app. So YouTube app tayo agad. Ito na yung YouTube app ko. And then, i-click natin yung account natin. Then, switch account. Switch account. Yan na, Stephen Kyrie. Yan yung ginawa ko ngayong account. So, click lang natin. And then, automatic na siyang mag-switch account. So, yes. Hintayin lang natin. Hintayin lang natin na mag-switch account siya. And then, ito na. Naka-login na account is yung ginawa kong Google account. Click natin. Use YouTube as, pwede niyong ibahin yung name ng YouTube channel niyo. Click ulit natin. Yan, pwede niyo dyan i-edit yung name na magiging gusto niyong magiging name ng YouTube channel niyo. And then, click lang natin ng create channel. Yan. And then, yan na. You already have your own YouTube channel. Ganun lang kasimple gumawa ng isang YouTube channel using your mobile phone. Then, create a video. You can already upload your videos para sa ating YouTube. Then, yan na. Meron na tayong YouTube channel. So, search ko yung YouTube channel ko. Let's see if mag-appear. Okay. Yan. Oh, nandiyan na siya. Nag-appear na siya, guys. Let's see. You can subscribe also agad-agad. Yan. Diba? Sobrang dali lang, guys. Kung meron kayong cellphone at saka internet, gumawa na kayo ng yung sariling YouTube channel. Sobrang dali lang. So guys, napakita ko na sa inyo kung paano gumawa ng isang YouTube channel gamit lang natin mga cellphone. So, sobrang dali lang. Pwede na kayong gumawa ng inyong sariling YouTube channel gamit lang ang mga cellphone nyo. So, if you find this video informative, please give it a like. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell to be updated for more videos in my channel.